Yan, unboxing my yung Brothers JA20 portable pre-arm sewing machine. Ayan na po, ina-unbox na po ang aking sewing machine. Yan. Yan, unboxing. Okay. Bagong bago yan. Yan. Ayan, harap natin. Yan, brother. Yan. Nice. Okay. Ito, kasama nung, ito yung pedal. Yung papay jack siya. Tapos, kasama niya yung warranty. Warranty card. Yan. Brothers warranty card, Philippines only, sabi niya. I don't know kung yan, brother. Kailangan ko na kasama niya. Kasama siyang pamphlet. Kaya na, magulong aking kwarto. Pamphlet niya. And ito yung needles, tsaka yung sa bobbin. Yan. Soon re-review ko to kung maganda siya. Pati needle siya. Yes. Ganda siya. Kasi meron akong maliit, ito, Yan. Kaso hindi siya pwede sa makakapal. Ito, professional na to. Mainit-init pa, galing sa Lazada. Ang price niya is 5,995. Pag inad mo yung 120 na shipping niya is 6,120. Yan. Ganda siya. Soon i-review ko to. Magre-review ako ng paano siya paggamit. Tapos makakapanahin na ako. Yan. Meron naman siyang manual. Ito yung manual niya. Manual siya. Yung warning. Yan. Yan siya. Ito lang yung mga kasama niya. Tapos dito ata may slides eh. Sige. So, i-review ko siya. Ayan. Thank you, Lord. May bago na akong sewing machine. Ayan. Nahilig ako sa pananahi. Makagawa rin ng mga ibang projects. Thank you.